Hi, my name is Sandra and you're watching Micro Moments. For today's video, makikita niyo po kung ano yung mga aktibidades na pinanggagawa namin after kaming umakyat ng Lofoten. Pawis na pawis po kami at nagugutom pagkatapos naming umakyat ng Lofoten. Kung kaya naki-feel at home po kami sa friend kong si Marlene. Yan, siya po. Siya po ay nakatira sa Lofoten. Ayan. Kami po ay nakiligo at nakikain sa kanila. Meron po siyang masarap na food, ininit na lang po namin. At kumain ng masasarap na food. Yes, friends. Pagkatapos po niyan ay, ayan, refresh na uli, parang walang nangyari. At ready na uli para gumala. Whoops! Huwag niyo na lang pong pansinin ang gusot kong damit. Whoops! Ako po mismo ang kumuha ng Midnight Sun Pictures. At yes po, sobrang ganda po nito. Kung maganda po sa picture, mas maganda po sa personal. Kaya punta po kayo ng Lofoten para makita ang Midnight Sun. Please don't forget to press like, subscribe, and bell buttons.